Pilipinas, ito maglilinis sa sasakyan. Sa mga wala naman kami sasakyan. Karito, meron kami. Yun ang difference.
wala pa ako ilang minuto. Ang pawis ko, grabe. Hi guys, at yun na nga, natapos ko na yung aking mission na maglinis ng mga sasakyan. Sobrang init no, sa labas. Kaya maga ako naglilinis doon. Kasi mamaya 7 o'clock, sobrang na talagang init. Yung parang matutunaw na ako sa labas sa sobrang alam mo yun, yung humid. Yun yung sobrang mainit. Yung humid, hindi mo kakayanin. Pasensya na kayo sa background ko. Nandito lang ako sa likod ng pintuan kasi maliit lang naman yung kwarto ko pero someday papakita ko sa inyo kung gaano kalaki ito, ilang hectare ito. Charot. Tapos mamaya aakit naman ako sa taas, magpapalit ako ng mga bedsheet nila. Tapos magluluto kami mamaya ng amo ko pang dinner namin. Yun lang. Tapos ngayon mag-almusal muna ako para mayroon tayong energy sa mga trabaho natin buong maghapon, ng araw, yun ba? Yun yun. And thank you to the taxi driver who sent me to the metro station yesterday. His name was Babu. Hi Babu, thank you so much for dropping me yesterday to metro station. Sobrang init kasi kaya hindi ko na na-vlog yung iba pang mga kaganapan sa Dubai na nangyari kahapon, mga paglalakbay kahapon. Kasi nga, sobrang init na rin. At saka, nagsimba nga kami, tirik na tirik yung araw. Alam mo, nasa labas kami. Sobrang init talaga. Kaya hindi na ako nakapag-vlog. Ang na-vlog ko na lang yung sa IKEA. Yun yung upangan ko.